Hello guys, good evening po sa lahat. Pauwi na po tayo galing work. Time check, it's 11:10 PM. So malapit na rin po maghating gabi. Nasa EDSA Muñoz tayo, going to Tondo. Sa Tondo po tayo uwi mga papi. Right, so mag U-turn tayo dito pa northbound. So yung way natin is Monumento, then baybayin na natin yung Rizal Avenue, yung LRT, all the way to Tondo. Alright, so nasa EDSA tayo. Medyo wala ng traffic because it's Sunday and late na rin. So EDSA Roosevelt Station to. Okay, so first time ko ring nagamit tong bagong action cam na nabili ko. Parang night driving test na rin to, biyahe na to. So first time ko siyang nagamit. So sana okay pa rin yung magiging kuha niya kahit gabi na, hopefully. Okay, so ang luwag ng EDSA. Kung weekdays, yung ordinary days, kung hindi weekends, hindi ganito yung itsura ng EDSA mga papi kahit ganitong oras. Sobrang traffic pa rin, lalo na itong bago magbalintawak kasi maraming kakanan pa NLEX. Alright, thankful din ako na hindi umuulan na. For the past few days, mga sunod-sunod 4 to 5 days na every time umuwi ako sa gabi, yun, nagtitiis sa ulan. Yun naman kasing mahirap sa ating mga nakamotor mga papi pag maulan yung panahon. Okay, so nasa Balintawak na tayo. Balintawak